Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media. Isang malaking kontrobersya ang gumulantang sa bansa matapos ibunyag ng kasintahan ni Presidenteng Kuting na gumagamit umano ito ng ipinagbabawal na gamot. Ang revelasyon na ito ay naging usap-usapan matapos kumpirmahin ng Philippine Drug Enforcement Agency ang akusasyon ayon sa pahayag ng iskasintahan na hindi pinangalanan para sa kanyang seguridad. Ilang beses umano niyang nasaksihan ang Pangulo na gumagamit ng ilegal na droga sa loob mismo ng Malacanang. Nakakabahala ang kanyang kanyang kalagayan. ayo kong manahimik na lang at hayaan siyang tuluyang masira. Ani ng kasintahan. Ang Philippine Drug Enforcement Agency sa kanilang opisyal na pahayag ay nagsabing magkaroon ng isang ilang operasyon na nagpapatunay sa akusasyon. Ang aming mga investigasyon at intelligence reports ay nagtutugma sa mga pahayag ng nasabing saksi ayon sa isang official opis ng PDEA na humihiling ng huwag pangalanan dahil sa sensitibong kalikasan ng kaso. Bunsod it nito, muling nanawagan ng ilang sektor ng lipunan na naman ng masusing investigasyon at mapatuna at magpatupad ng kaukulang hakbang upang mapanagot ang mga nak sa ang Senado at Kongreso ay inaasahang magsasagawa ng hiwalay na mga pagdinig ukol sa isyong ito sa mga susunod na araw. Samantala, tumanggin umuli ang Malacanang na magbigay ng opisyal na pahayag ukol dito. Subalit naglabas ng maikling mensahe ang tagapagsalita ng Pangulo. Ang Malacanang ay handang makipagtulungan sa anumang investigasyon at nananatiling bukas sa katotohanan ayon sa tagapagsalita. Ang isyong ito ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Marami ang nababahala sa integridad at kalagayan ng liderato ng bansa. Habang ang ilan naman ay umaasa na ito ay magiging daan upang mas, mapala, mas mapalakas ang kampanya laban sa iligal na droga. Habang naghihintay ang buong bansa sa susunod na hakbang ng mga otoridad, malinaw na ang mga usaping ito ay ma magiiwan ng malaking marka sa kasaysayan ng pamumuno. Kuting. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa at panuorin ang buong video at kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. puting ahas, kung anong anong kulay ng ahas. Meron pa nga siya dati na sinasabi na uwak naman. Di ba? Parang ginawa niya lang teleserye. Eh. Maraming sabi ko, ma -ma -ma magaling gumimik tong, uh, tong, babae na to. Kasi na nag niya, kami hirap na hirap kaming mag mag uh, hanap ng balita araw-araw. Siya hindi niya kinakailangan kako eh. Dahil meron siyang puting ahas na teleserye na pwedeng panoorin. Pwedeng pwedeng tama yung pananaw ko na yun o pwede talagang may puting ahas siya at that time na nagpipid sa kanya. Dumating nga ako sa punto na eto pinipindan siguro to ng mga maling info. Ganon din eh, no, yung duda-duda. Pero eto po dahil na niya, na ni Maharlika eh na ipakilala yung kanya sarili na siya yung mag-expose. -e taga expose pinakamatapang na mag-expose no. Na niya po 'yan in fairness kay Maharlika. Maaring nung una duda tayong lahat diyan sa mga puti-puting as, ako bokal ako na. Parang kalokohan 'yan. Hindi hindi ko lang ano kasi ah, hindi bokal din ako tumitira diyan na mga puti-puting as na 'yan. Pero dahil na niya na siya yung uh, taga-expose at sikat siya Kusa nang dumarating sa kanya yung mga tunay na nag-expose, 'di ba? Kusa dumarating sa kanya yung mga video, kusa dumarating sa kanya yung mga 'yung katulad nila Agent Morales, no? Yung mga pinapasahan na po talaga siya ng mga ng mga classified at kung ano pa man, no? Ng mga ah uh, nagiging kumbaga kung nung una duda, ngayon po talagang eto pala pwedeng pwede nating gamitin yung kasikatan niya para mag-expose, di ba? Yun yun eh. At ngayon, tignan niyo naman yung na-attract niya. Hindi na po tis, hindi na po to simpleng he says he says, no? Iban level na po tong si eh, gusto ko lang ipakita sa inyo yung ano no, yung yung difference deprensya ng mga nauna niyang mga expose na ayon sa puting ahas, ayon sa mapagkakatiwala ang source niya. Source lang yun eh. Pero eto po, tao na mismo. Kausap niya, mismong tao na, mismong nagsasabi na siya ay saksi. Ibang level na po yan. Hindi na po yan sinabi ni Ganun na may nangyayari kaila Ganun. Mismo na, nasa inner, inner, circle na. Hinahanap na si Maharlika. Kasi kung panonoodin niyo yung interview, hindi niya talaga kilala si Maharlika. Eh. May mga nagpapasa lang sa kanya ng kung sino si Maharlika. Di ba? O kung may e expose ka, tama nga naman si Maharlika yung si Maharlika na yung kunwari uh, oh, ako, may expose ako. Gusto ko ma, mas maraming mararating. Di ba? Si Maharlika. Maraming mararating kagad eh. Okay. Kaya ako tingin ko napag-aralan na nung Kati na naaral niya na na ito yung mga yung mga pros and cons ng gagawin niyang paglalantad. Eto, sa tingin ko, yung nag-all out na siya, parang wala rin naman mangyayari. Mas maganda na to mas antansya nila, antansya niya. Ako ha, kasi meron siyang sinasabi na eto, kapag may nangyari sa akin, lahat kayo babagsak. Tapos may sinasabi siya na USB, di ba? May mga pinagbigyan na siya, kung ano mangyari sa kanya, ma-expose. Inihanda niya na for hair protection itong ginagawa niya. Kasi hindi hindi niya na hindi niya na eh. Tapos nakikita niya, marami marami tayong pattern na gina, ginawa kay Kati Binag na hindi natin maintindihan kasi ako marami kung hindi maintindihan sa ginagawa nila halimbawa yung mga sa Davao ngayon 'di ba? Ang ang tinatantya ko diyan ah uh, huhulihin siguro may siguro huhulin si eto na siguro huhulihin na si ano si uh, pastor Kebuloy kaya maraming sap diyan no hindi ko pinapatulan kasi hindi ko alam mga ano yung kwento talaga eh. Tapos yung ginagawa nila kay bp Sara sagutin lang natin muna medyo parang malayo pero kinakilangan natin sagutin, nakalimutan ko lang. Si pinalalabas nila ngayon, nagtatantrams lang dahil uh, kahit ba tinanggalan, eh, marami pa rin naman siyang security. Hindi katulad ni Lenny, hindi katulad ng mga ibang tao na wala halo security. Alam nyo, ganito po yan, no? Yan po ni-request ni BP Sara yan, yung BP parang PSG ng uh, vice president PSG, di ba? Na-request niya 'yan eh. At pinayagan po siya ng presidente. Wala kayong nakikitang issue nung good pa si President Marcos at saka si VP Sara. Bakit? So ibig sabihin, kung sinasabi ninyo na mali na marami siyang security, bakit kayo hindi umangal noon? Bakit hindi kayo umangal nung good pa si BBM at saka si VP Sara? ibig sabihin hindi talaga yung katamaan at ka ang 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 tinanggap ninyo pag pag uh, kagud ni PBBM okay lang na ano okay lang kasi pinalalabas niyo ngayon masyadong privilege si BP Sara di ba pero wala kayong angal nung pinagbigyan siya ni PBBM Ibig sabihin, para sa inyo, okay lang na maging privilege yung tao basta kakampi siya ng Pangulo namin. Ganun ba? Kaya hindi kayo consistent eh. inyo nyo, nakalimutan ninyo na dalawang taon na merong security na marami, may sariling security si BP Sara. Bakit ngayon nilang babanatan? Ibig sabihin, tapos sasabihin nyo ngayon na privilege si VP Sara. Ibig sabihin, yung dalawang taon, hindi nyo nakikita na privilege. Correct. Politika talaga yan. Okay, balikan natin. Ngayon, nagtataka tayo, ano yung purpose nyo? Bakit kinakailangan yung manutil ng mga Duterte? Di ba? Kasi ang tinatanong question ko lagi, anong uri ng utak meron tong mga nanunutil sa Duterte? Eh lalong sumisikat si BP Sara. Lalong sumisikat yung mga Duterte. Bakit kayo nag-iisip na sutilin sila? Samantalang ang epekto niyan, bumababa yung popularity niyo. Hindi po totoo na tumaas yung popularity ni BBM ngayon. na Yung pong sorbi, sarbi niya na tumaas yung kanyang uh, trust rating o kung mang rating yan. Ginawa po yan before ng Sona. Ginawa po yan before ng Bagyo. Ngayon po, pag ngayon po magsasarbi, na ako sa inyo na wala magsasarbi ngayon, bagsak na bagsak po yung popularity niyan. Dahil sa kapalpakan, highlight ang nag-trigger sa kanya na lumabas ang pang-bubuli kay Inday. Okay. Binubuli nila eh, di ba? Binubuli nila si Inday. eh, inaano nila yung tinitikis nila, yung mga Duterte. Ngayon, nakit, naunawaan ko ngayon dahil dito kay Kati Binag. No? Yung sinabi ni Kati Binag, ginagawa nila sa akin yan. Ano yung, may termino si Kati Binag, pambubuli ba? Binubuli siya o anong ginagawa? Haras, inaharas? Basta may termino si Kati Binag eh. Nung mga tropa na yan. no? O nga, hindi pa ayon, hindi pa lumo eh sabay yung sona at saka yung video eh. okay. Bully ba yung sinabi ni ano ni Kati? Ngayon ko na unawaan, sanay pala sila ng ganun. Pagka hindi na good dyan sa tropa. Tropa eh. Tropa ng mga nagpupulburon. Pag hindi ka na good, bubulihin ka nila. Hindi pala to, hindi pala to political, uh, political motive yung ginawa nila sa mga, ginagawa nila sa mga Duterte. Hindi pala to politically motivated. No? Akala natin, palpak yan. Yung analysis ko, akala ko, ba, bakit? Ang, ang iniisip ko nga, lalo lang kayong masisira niyan. Pag sinusutil ninyo, sinusutil niyo yung mga Duterte, bumabalik lang sa inyo. Di ba? Susutilin niyo yung mga Duterte, ang balik niya sa inyo. Kaya yan, sama-sama yan. Sinusutil nila si Roque, sinusutil nila si, si Kibuloy, kasi malalapit lahat kay Pangulong Duterte. Yun pala, ugali na nila yung magtotropa pag hindi po uh, politically motivated na palpak. No, akala ko ma- wrong. Wrong moves, wrong moves nyo yan. Dahil lalo nyo lang pinasisikat si regardless pala, wala silang pakialam. No? Wala silang pakialam. Yan pala ugali nila sa kwento ni Kati Binag. Ay, napulot ko eh. Ginawa na sa akin yan. Yung sinasabi yung ginagawa kay BP Sara, ginawa sa akin yan. Hindi pala yung politically motivated na mga paninira, kundi, ayun nga, tama, bangag moves. No? Kaya ito po, media, ewan ko lang ha, kung, kung yung papuri sa inyo, eh, hindi nyo pangangatawa na, na kayo yung sinasabing ano no. Uh, sa kabila ng mga unregulated na mga katulad naming social media, sa kabila ng mga sandamakmak ng fake news. Sa ga sa sa kabila ng uh, uh yung artificial uh, intelligence. Ah, hindi hindi yung uh, mga deepfake no? Kayo ang magsasabi ng totoo media. Kanina pa 'yan, no? Ilang ilang vlogger na ilang Duterte vlogger na 'yung nagtopic. Huli na nga ako, eh. 'di ba? Nauna na sa akin sila Bisdak, nauna na sila marami na nauna sa akin. No? Bakit wala pa rin kayong reaction yung media? Tindi, no? Hindi hindi kayo pwedeng nahimik dito. Kasi ibang level na 'to, hindi lang 'to yung he says, he says. No? Yung kay Morales, ano na 'yun eh, talagang uh, matindi na 'yun eh. Kasi PDEA agency eh, iimbestigahan niya. Eh. Na, nalusutan niyo. Na nasira niyo yung binanatan niyo lang si Morales. Bagamat tuloy-tuloy pa rin si Morales na nag-expose, kaya lang na bata, eto, mahirap pong una i-disprove -di nyo na siya ay naging karelasyon ni Florendo. Ang dami nyong i-disprove -di dito sa tao na to. Yung kwento niya tuloy-tuloy. Hindi no. Hindi hindi naman to hindi naman to yung anong tawag doon, yung nag-iisip ng matagal eh. No? Tanungin mo siya, alam niya isasagot niya hindi to hindi to katulad ng pagtinanong mo hindi alam ay sasagot tatawa etong si hindi scripted wala siyang iniisip na susunod maski yung tanong naman ni Maharlika hindi rin naman wala rin naman sa script alam mo eh kung paano yung scripted lang tsaka yung yung at nakikita mo na talagang napamahal sa kanya yung Clorendo kasi iniingatan eh. 'Di ba? Meron siyang o oh, spontaneous tapos hindi niya ino-all out na sinisiraan yung dati niyang karelasyon. Kaya makikita mo yung concern ni. Eh. Concern pa rin siya. Eh. Pero uh, yung siguro mas nanaig na sa kanya yung magsabi na siya ng katotohanan. Para mapayapa na lahat. Eh tayo, ako actually nasya ako. Eh. I'm in a uh, state of shock. Nagulat ako, ganun. Oh. <laughs> Hindi nga. Kasi parang naalala ko yung ganitong mga revelasyon nung kay Erap. Yung uh, ano ni Erap. Ewan ko kung buhay na yung iba sa inyo. Yung, yung uh, impeachment ni Erap yung tinatanong, o oh, paano mo nalaman na siya yung pumirma ng ano? Mga saksi kasi. Paano mo nalaman na siya yung si Jose Bilarde? e eh, pumirma po siya sa harap ko eh. Jose Bilarde ang uh, pumirma, ipinirma. Eh, yung yung mga ganun, inalok ako. 'Di ba? Inalok siya hindi na to di umano eh. Siya mismo. Eh. Pag pag third person kasi di umano pa eh. Eto siya, walang di umano. Hindi ako, hindi siya nagsabi na inalok siya di umano. Tayo, sasabihin natin, inalok siya di umano. Pero siya, inalok siya. Lin Jordan, thank you very much sa 249 euros. Sabi ko, hindi na po na dehin bukiki. Kinakailangan po ng paliwanag ng taong bayan. Hanggang ngayon pa ba yan? Nagtutuloy-tuloy pa yan? Yung mga revelasyon, may, may nauna ako nakita yung may tulo-tulo, ewan ko kung totoo yun, o AI-generated. Ang hirap kasi ngayon, di ba? Baka AI-generated. Eh. Ah, hindi po AI yung... <laughs> Hindi po deepfake yun. Mahalata nyo naman pag deepfake. Eh. Tuloy-tuloy. Eh. Thank you very much kay Sarah, 23. Ah, tayo, ating ah, tignan din natin, no? yung kahit sa mga kaano natin. Pag... Yan yung sinasabi natin na kahit hindi nagsimulang Duterte si Maharlika, bakit mo babanatan kung ganyan, kung nakakatulong naman siya sa cost cost natin, di ba? Sabi ko nga sa inyo, magmasid kayo talaga. <coughs> Nasaan na kaya si Inday? Babalik kaya siya na sana unahin niya muna i-secure yung sarili niya. Hayaan niya na rito. Kinasuha na ba si Maharlika? <laughs> May kaso ba si Maharlika? Tindi, no? Napaka-bigat ng... Alam niyo hindi... etong mga ganitong expose sa mga ano na eh, na tutuklas dati sa... sa actual na ano na eh, yung actual na na impeachment trial. Ito, walang kaabog-abog, no? Wala tayong kaabog-abog. Biglang lumabas si Maharlika. Meron. Tinatanong ko nga kay kanina nung, nung um, wala kayong sinabi kundi, na napanood mo na ba si, ano? si Kati Binag? Eh, sino naman yun? <laughs> ah, dating asawa ni Tony Boy, si Margie Moran. O oh, diba ano yun? Miss Universe. Yun ba yun? Yun, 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 yun yung Tony Boy, yun yung asawa ni Margie Moran. Ganda, no? So very exciting po yung nagaganap. Very exciting po na maging uh, parte ng uh, Duterte supporter. <laughs> maging maging Duterte. Oh Miss Universe yun. Eh, sila ni Gloria Diaz ang Miss Universe. Margie Moran, no? akala ko Florendo, akala ko Florendo, pero hindi ko alam na kung sinong Florendo. Eh, dyan pa naman na. Ah. <laughs> Doon sa may, nakarating na ako rin, ni paradahan. Sila yung may paradahan ng mga, ano yung mga, ang galing nung mag-isip ni Florendo. Yan yung sasaging, di ba? Mahusay yan. Mahusay kumita dahil siya lang nakaisip yung mga mayayaman doon sa kanya. Sa kanya nagpa-park, may parking, nagbabayad ng parking pinong ng motorboat. si si Boss Nestor. Mabuhay ka dyan. Yan, yan, pala si Florendo. Kala ko mukhang bata pa yung Florendo. Kala ko matanda matanda eh. O nga po, ito na nga po yung saksi si Kati Binag na talagang may mga pulburon session. Kaya mahirap po ito na i-deny na na... Eh, hindi ko alam kung paano nila ito i -deny. Kasi so far, mga Duterte vloggers ang, uh, ang nagtatapik. Tinignan ko yung mga magigiting matatalino ko noon ng mga BBM vlogger. Wala. Hindi pa ito topic. Ganyan po yung sinasabi natin sa inyo. No? mahahalata nyo po na yung mga vlogger na yan ay hindi po nila talaga topic yung mga tinatopic nila. Kasi palalagpasin mo ba yan kung nabalitaan mo may ganyan? Di ba? Hindi pa nila alam kung paano babanatan. Maghihintay pa yan ng baba. Imposible naman lahat ng vlogger ng BBM walang kayang isagot dyan kung sila ay ano, kung sila ay uh, uh, anong tawag doon? talagang kaya nilang mag-isip para sa sarili nila? Eh kami, kaya namin mag-isip. Eh. Kita nyo, sino-sino na mga vlogger na nagtalaka ito? Si, nakita ko lang, si Attorney Trixie, si Bisdak, pati nga si KPL, na topic na rin. No? Oh. Tingnan nyo nga. Ganyan po sila. Kaya ito pala yung sinasabi ni Tatay Digong na kailan niya. Kasi yung mga mayayaman doon. Ito ba yung sinasabi ni Tatay Digong na mayayaman sa Dabaw? Na ah, character assassination yan siya, boss. Hindi naman. Kung nagsasabi ka na totoo, hindi character assassination <laughs> Kaya makikita nyo po, hintay pa ng script sila kung anong babanatan. Eh, tignan nyo nga, binabanatan pa rin ngayon, si Roke pa rin. <laughs> no, yun yung, yun yung uh, pagkakaiba ng mga vlogger na independent. No? Agad-agad yan. Puta, may balita ba? Panoorin ko yan. Ah, puta, ano pala to si, ano, si Kati Binag. Sige, tapik ko yan mamaya. O, ganun lang. <laughs> okay. Ano pa bang uh, dapat nating mapag-usapan dito? 'Yun no, 'yun 'yun no. Ngayon na, naliliwanagan ako kasi ang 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 basa ko dati mga political ma, politiko naman 'to. Panay naman sila politiko. Bakit Ganon nila banatan yung kasi yung pagbanat nila sa mga Duterte, nakakakuha, nakakakuha ng ano eh, nakakakuha ng, ayan yung Florendo na binabanggit ni Tatay Digong, ayan yung mga mayayaman na tropa ni BBM. O oh, yun, may binabanggit si Tatay Digong nung nung unang zona. Parang eh, hindi ko na alam, parang sa dami ng pagsasalita ni Tatay Digong, nababanggit niya yan. Okay. Kaya ngayon, naliwanagan na sa akin. Kaya nagsasaper talaga si Martin din. <laughs> si Martin, naliniwala ako na hindi siya eh. <laughs> Di ba? Parang hindi siya katropa pips nung mga yun eh. Ibang tropa yun eh. Parang, parang si Martin kasi parang hindi, no? Uh, papansin niyo, hindi siya ron ka, hindi siya bilong doon sa, sa grupo na yun. Na parang, eh, pa lang yung asawa ni Don Solueta, tsaka yung, yun nga, si Florendo. Eh, pa lang nila. Talagang yung mga, nung mga kabataan sila, mga sotil, no? <laughs> yung sotil na pagudi-gudi talaga. Ang dami na nga kasi nagsabi, di ba? Tatay Digong, tapos si, yung mayaman na kabataan din, ka, kasabayan nilang naging bata, si Niki Kositeng. Yeah, di Senator Niki Kositeng. Kaya kilala sila eh. Oo, oh, nakatikim ako ng saging niya. Pinatikim ako ng boss, ni Boss Nestor eh. <laughs> mga malalapit sila no mga noon noong araw pa pala talagang magkakatropa pip si Martin ang parang hindi nila kaya kaya ang, ang tingin ko sabi ko, bakit bakit ganoon? Alam kaya kita niyo hindi nag-improve si Martin Sano. Sa kanya kasi yung balik no, yung pala. Yung pala yung panunutil nila sa mga Duterte. Wala silang hindi sa kanila yung importante yung yung ano ang balik niyan. Parang sa kwento ni Kati, ginagawa sa kanya yan, pambubuli, isang tropa, eh hindi kaya ganun yung, 'di ba? Yung ginagawa ngayon sa mga Duterte. Mas mauunawaan mo na kung paano yung line of thinking. Pero mahirap po 'yan kasi uh, siya po ang ating presidente. 'Yun, no. Know, very serious. Kaya dapat magpaliwanag, pwede niya sabihin talaga na oo, no, nung kabataan ko. Kasi hindi naman sinabi ni Kate na ngayon eh. eh. Hindi na siya kasama ngayon eh ex ano na siya eh. Uh, dati eh. Uh, yung kwento niya parang senador no? Senador pa si BBM nung nakakasama siya. Parang mga senador pa. Ayun yun eh. Pamangkin ni Flores. O nga, sabi nga nito ni Kati, pag pamangkin. Pero hindi ko akalain na hindi naman ganong matanda pa yung tsura ng Tony Boy Florendo parang okay pa rin eh. ang ang iniisip ko yung mga uh, itsura yung kasintatanda nila Edsel Lagman eh. Hindi ko pa nakikita eh dahil ngayon lumantad to si Kati. Biglang sumikat din yung mukha niya. Parang sila Alvarez lang pala. Si Pantalyon Alvarez. <laughs> mga ganun lang itsura. <laughs> Hindi yung kasintatanda. Ang iniisip ko sa Florendo, Matagal ng politiko to siguro kasi tanda na to ni ano. Nila Edsel Lagman, no? Hindi pa hindi rin, hindi naman pala ganoon katandang katanda. Okay. Ano pa ba? Baka may nakalimutan pa tayo. Tapos yun nga, no? May USB eh kaya lang uunahan na 'yan. Uunahan na 'yan. Dapat dapat dito labanan ng authentication na agad ma-authenticate na kagad ng mga... Kasi kung USB yan, picture man yan o video, dapat meron ng mga authentication yan sa mga video expert na yan ay totoo. Alam ko na kasi yung pambabanat nila dyan, pag nilabas yung balang araw, sabihin, AI lang to. si Amik may pag-asa na nasa pag <laughs> si Pamangkin. Amik, ikaw naman, no Hindi natin kaya yan. Yung mga ganyang itsura. Pang ano lang ta. <laughs> Grabe, no? Hanggang ngayon, hanggang ngayon, very shocking pa rin sa akin. Okay. Siguro Maraming salamat sa inyong panonood, mga kabayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo at mabuhay.